Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil'alamin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma baad, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos na karapat dapat sambahin Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at sumakanya sa kanyang huling sugu at propeta na si Muhammad ang kapayapaan at ang pagpapala. Katulad ng nabanggit ko mga kapatid sa pananampalatayang Islam na unang tinalakay natin ang batas ng Islam tungkol sa pag-aalaga ng aso at siyempre, isa rin ito sa mga uh, hindi naiiwasan o iis yung mga katanungan ang tungkol sa uh, kung ang aso ba ay marumi ang kanyang katawan at kapag nasagi niya ang aking katawan o ang aking damit, ano ba ang dapat kong gawin? Actually, ito ay napaka-importante na maunawaan natin dahil madalas itong na uh, naitatanong at nangyayari sa ating lugar, lalong-lalo na sa mga probinsya. Sa mga baryo, sa probinsya, special ito ay madalas na nangyayari at madalas din na tinatanong. So, isyala sa abot ng ating makakaya ay matutugunan natin ang mga uh, gumagambala sa isipan natin kung ano ba ang dapat na gawin. So, ating idedetali sa abot ng ating makakaya ang opinyon ng ating mga ulama tungkol sa bagay na ito. Una, uh, ang original na batas ng lahat ng hayop sa buong mundo ay malinis. Ang original na batas sa lahat ng hayop sa buong mundo, ang original na batas nito ay dalisay at malinis. Malinis ang hayop na yan, malinis ang kanyang katawan, patay man yan o buhay. Yan po ang original na batas. Maliban kung may dalil o may katibayan na nagsasabi na ito ay marumi. So dito ang aso, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay isa sa mga naitala o isalaysay na marumi at bawal nakainin. So isa ito sa mga nabanggit ang katibayan na marumi at bawal nakainin. Pero ang tanong, saan sa kanya ang marumi? Yun bang lahat sa kanya, sa katawan niya? dahil siya ay haram na kainin o mayroong party dyan sa katawan niya na yun ang marumi. So yun po yung tatalakay natin ngayon. Ayon sa hadith ni na isalaysay ni isa -sini Abi Hurair radiyallahu anhu, kalugdan na wasya ng Allah, ito ay hadith na malakas, hadith marawahu muslim. Sinabi ni Abu Huraira, kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Tahuru ina'i ahadikum idawalagal إذا ولغ فيه الكلب أن marrat, سبع مرات ولاهن بالتراب ang pagdadalisay sa mga palanggana sa baldi, sa lagayan ng isa sa inyo, kung dilaan ng aso o ipinasok ng aso ang kanyang bibig at uminom siya sa anuman sa inyong mga kagamitan. Ha? Kung uminom ang aso sa anuman sa inyong mga kagamitan, ito man ay palanggana, ito man ay baldi, ito man ay lalagyan ng anumang gamit. Kapag ito ay dinilaan ng aso o uminom dito ang aso, ay kailangan hugasan ninyo ng pitong beses. Ulahon na biturab at una na ihuhugas nyo muna dito ay ang uh, lupa. Lupa muna ang unang gamitin natin sa paghugas din pitong beses. Ang, o kaya ay, ay lupa muna and then tubig. May, mayroong hadith na nagsalaysay naman na ang lupa ay gagawin sa huli. Ukrahun na biturab. Ibig sabihin, tubig muna and then ang panghuli sa pitong ng pitong beses na yan ay ang lupa. So, yun Actually, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama tungkol dito sa, sa lupa kung ito ba ay obligado o sunnah. At mayroon sa ating mga eskular na nagsabi, katulad ng Shafi'i, na sunnah ang paggamit ng lupa. subig so, ibig sabihin, kung hindi mo gagamitin ng lupa, gagamit ka ng sabon o ng joy bilang panghugas doon ay pinahintulutan nila ayon sa ibang eskular. Pero ang ibang mga ulama, sabi nila dapat may lupa talaga. So kung titingnan natin yung hadith na binanggit natin, ang marumi dito ay ang kanyang laway. Dahil kapag ang aso ay nadilaan niya o uminom siya sa inyong lalagyan ng tubig o dinilaan niya ang lalagyan ninyo ng pagkain, kailangan ninyong hugasan niya ng pitong bisis. So marumi ang kanyang laway. Ha? Ayon sa hadith na isa pa, na isalaysay ni Abdullah bin Al-Mughaffal, kala, kala Rasul sallallahu alayhi wa sallam, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, Ida walagal kalbu fil inai, fagsiluhu sab'a marrat. Kapag dinilaan ng aso ang inyong mga lagayan, ay hugasan ninyo ito ng pitong beses. Wa afiruhu thamina fit turab. At ang pangwalo dito, ay gamitan ninyo ng lupa. So kung titingnan natin dito mga kapatid, ang paglilinis sa paraan ng paglilinis ng dinilaan ng aso, maging anumang gamit yan na kanyang dinilaan, ay kailangan talagang hugasan ng pitong bisis. So ito yung nasa, nasa laman ng hadith. So kung uunawain natin mga kapatid, ay ang marumi dito na nabanggit sa hadith ay ang kanyang laway. Laway ang nabanggit sa hadith. So, wala na pong maliban dito na katibayan na naitala o nakarating na sa atin na marumi maliban sa kanyang laway. Yan lang pong nabanggit. Siyempre, ang aso, siyempre, haram na kainin yan. So, ang pinag-usapan natin dito ay kung saan sa katawan niya ang marumi, kung saan kapag nasagi niya ang ating katawan ay kailangan nating hugasan. So, importante, nabasa ko yung hadith na uh, ang marumi ay ang kanyang laway. Kanagdagan dito. Uh, lahat ba ng kanyang ininuman ay kailangan bang hugasan ng pitong beses? Kahit na napakalaki yung lalagyan? Halimbawa, uh, isang drum o isang swimming pool, kailangan bang ibuhos natin yung buong swimming pool at hugasan? Ah, uh, Siyempre, may mga tanong din na gano'n. Dahil, dahil sinabi natin dito na nabanggit sa si hadith na anumang uh, kagamitan o lagayan ang dinilaan o ininuman ng aso ay kailangan ninyo hugasan ng pitong beses. So, ibig sabihin kung titingnan natin, lahat ba ng kanyang nadilaan at nainuman ay kailangan hugasan kahit gano'ng karami yung tubig niya? So, dito mga kapatid sa pananampalatay ng Islam, kung ang kanyang tubig na ininuman ay konti. Konti. Ayon sa hadis ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, idabalagal ma'u kullatain, lam yahmil al-khubus kapag ang tubig ay umabot sa kulatain at ayon sa pag-estimate ng ating mga ulama, ang dami ng tubig ng kulatain, ibig sabihin yung lagayan mo ng tubig na yan, ang dami niya ay umabot ng 160.5 liters. Pag umabot po sa tubig na yan, kapag na siya ay uminom dyan, hindi po siya dudumi. So, ibig sabihin, may mga exemption. At ang exemption dito, kapag ang dami ng tubig na kanyang ininuman ay 160.5 liters pataas, ay hindi makakaapikto ang kanyang pag-inom doon. So, wala kang huhugasan. So, pwede kang magudo doon, pwede kang maligo at gamitin mo yun dahil hindi makakaapikto ang kanyang laway upang marumihan o madumihan ang kanyang ininuman ng tubig kung ganong kadami ang tubig. So, ibig sabihin, may limit ang dami ng tubig kung saan kapag mas mababa doon, kinakailangan mo talagang itapo ng tubig at palitan at hugasan ng lalagyan na yan. Dadako tayo ngayon sa tanong kahapon, kung pwede bang uh, paliguan ang aso? Siyempre, meron kang alaga na aso kung saan ito ay pinahintulutan ng Islam kung magbabantay ng iyong bahay o magbabantay ng iyong pananim o magbabantay ng iyong hayop. Kung pwede bang paliguan? Kasi, siyempre, alaga mo yan para tagabantay, hindi para alaga mo sa loob ng bahay, kundi alaga mo bilang tagapagbantay. So, pwede ko bang paliguan yung aso? So dito mga kapatid, nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama kung ang kanyang katawan ay kasama rin na marumi. Kasi nga napag-usapan natin kanina na ang mga eskular natin, sila ay nagkaisa dito na ang kanyang laway ay marumi. Maliban sa Malikiya, dahil ang Malikiya, ang kanyang laway, jumhurul fukaha, karamihan sa mga eskular, ay marumi ang kanyang laway, maliban sa malikiya. Kasi ang malikiya, ang sa kanya lang, malinis lahat. Ang marumi lang, kung titingnan natin sa malikiya, malikiya, yung galing sa kanyang bituka na ilalabas niya, ibig sabihin, isusuka niya, yun lang ang marumi. So, isa-isahin natin banggitin, mga kapatid, bilang kaalaman, ayon sa pagkakaopinyon uh, ng ating mga ulama, tungkol sa, siyempre, napag-alaman natin ngayon, ang kanyang laway ay marumi. So, ang pag-uusapan natin ngayon, kasama ba dito ang kanyang balahibo? Ha? Ang kanyang katawan? Kung ito ba ay marumi, kagaya rin ba ng kanyang laway? O yung laway lang ang marumi? So, yan yung kailangan natin mapag-usapan ngayon. Uh, kung titingnan natin, mga kapatid, nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama kung kasama bang marumi ang kanyang katawan o balahibo. Sa tatlong opinion. At ito rin ay nabanggit ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sa kanyang libro na Al-Fatawa Al-Kubra. Sabi niya, amal falil ulama ifi thalata, thalata tu akwalin Ang aso, sabi ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pagdating sa kung marumi ba ang kanyang katawan, kung saan, kung marumi ay pwede mo bang hawakan? O hindi pwedeng hawakan? Kapag nasagi kanya sa iyong damit, ay kailangan mo bang labahan? Yung damit na suot mo, o hindi mo pwedeng labahan? Nagkaroon ng tatlong opinyon ng ating mga ulama tungkol sa balahibo o katawan ng hayop. Una, ahaduhuma, innahu najisun kulluhu hatta sya'ruhu. Kakawli syafi'i wa ahmad fi ihdar riwayatay ni anhu. Ang unang opinyon ng mga ulama, at uh, ito rin ang pinili ni Sheikh uh, al uthaymeen ni Sheikh bin Baz, rahimahumullah, at ito ang pananaw ng Shafi'iya at pananaw ng isa sa riwaya, isa sa, pan isa sa pananaw ni Ahmad bin Hanbal, na pati ang kanyang katawan ay marumi. Ah. Hindi lang ang kanyang laway ang marumi, kundi pati ang kanyang balahibo. Pero ganun pa man, itong nagsabi na ito na pati ang kanyang balahibo ay mayroon silang kondisyon. Mayroon silang kondisyon kung kailan ito magiging marumi ang kanyang balahibo yung kanyang pawis. Kung ang kanyang balahibo ay basa. Kasi ang sabi rin ng nagsasabi na ba, ba, marumi rin ang kanyang balahibo o ang kanyang balat, o ang kanyang katawan, kung dry, kung tuyo ang kanyang balat, kung tuyo ang kanyang katawan, itong nagsasabi na marumi ang kanyang katawan. Kung tuyo, walang basa doon sa kanyang katawan at nadikitan niya yung damit mo ay hindi ito maituturing na marumi. Kaya wala kang huhugasan. Insya Allah, naiintindihan. Ang pananaw na nagsabi na marumi pati ang kanyang katawan, pero sa kondisyon kung basa. Kasi kung hindi basa ang kanyang balahibo o ang kanyang katawan, pagkatapos nasagi niya ang iyong damit, ay wala kang huhugasan. Dahil hindi siya basa. Pero, pero, kung basa ang kanyang balahibo, itong pananaw na nagsabi na marumi ang kanyang katawan o kanyang balahibo, kung basa ang kanyang balahibo, o kaya ang kamay mo ang basa. O yung suot mo ang basa. Tapos nasagi ng kanyang katawan, basta mayroong basa doon sa pagitan ng dalawa, maging balahibo niya ang basa o yung kamay mo ang basa at nagkadikitan doon o nakadikit doon sa kanyang balahibo is automatic para sa mga nagsasabi na ito. Katulad nila Sheikh Al-Uthaymin Rahimahullah at ni Sheikh Bin Baz, huhugasan mo ng pitong bisis ang damit mo. Hmm? Huhugasan mo nang pitong beses ang damit mo o ang kamay mo. Basta, na, na, nadikitan o nasagi ng kanyang balahibo na basa ang kanyang balahibo o kaya ay ang damit, damit mo o ang kamay mo ang basa. So, yan ang pananaw ng ilan sa mga eskulat natin. At pagkatapos kong banggitin mga kapatid, ay papaliwanag natin kung saan dito ang pinakamalapit sa tama. Para sa akin. Pangalawa na pananaw, والثاني anhu pangalawang pananaw na pati ang kanyang pat, law, mapalaway man niya o ang kanyang katawan ay malinis. So, pu puro malinis yun. Maliban siyempre kung ang lumabas sa kanyang bunganga ay galing sa kanyang isinuka. So, yun ang marumi. So, ibig sabihin, maging basa man ang kanyang katawan o kaya ay nadilaan kanya, hindi hindi mo siya lalabahan ng pitong bisis. Kasi malinis. Pero itong pananaw na ito ay mahina. Pangatlo, Inna riqahu najisun wa inna sya'rahu tahirun wa hada madhabu abi hanifati wal masyur anhu wa huwa riwayat al-ukhra an Ahmad. Pangatlong pananaw, at ito ang aking pinili, na mas matibay ang katibayan. Itong pangatlo. At ito ang nakikita ko na mas malapit sa tama. Na ang marumi lamang ay ang kanyang laway. Kasi yun lang talaga yung nabanggit sa hadith. Ngunit ang kanyang balahibo o ang kanyang katawan ay malinis. At ito rin ang pinili na pananaw ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. So, ibig sabihin mga kapatid, kung kung nadikitan ng ng una sagi ng uh, aso ang inyong suot, okay? Para mas malinaw, kung nasagi ng aso ang inyong suot, basa man o hindi basa, ang nakasagi sa inyong damit ay hindi marumi, ang inyong wala kayong wala kayong huhugasan. Ha? Wala kayong huhugasan. Bakit? Kasi hindi naman marumi ang kanyang balahibo o ang kanyang katawan. Dahil ang marumi na nabanggit sa hadith ay ang kanyang laway. Yun ang nabanggit sa hadith. Ang marumi ay ang kanyang laway at hindi ang kanyang balahibo. Ngayon, kung titingnan natin yung nag yung nag-aalaga ng aso na bilang tagapagbantay ng kanyang bahay, ang original dito mga kapatid, hindi ito dapat sa Islam na yung aso na yan na alaga mo is paliliguan mo kasi isa yun sa pag-aalaga ng aso na hindi yan kasama doon sa pinahintulutan. Maliban maliban kung ang aso na yan ay sobrang dumi. Kung saan baka madikitan niya yung mga na maruming marumi na yung katawan, so dito pinahintulutan. Pero yung pinapaliguan mo araw-araw yung aso para malinis, hindi po yan kasama sa pinahintulutan ng Islam. Bawal po yun. Kasi kasama yun sa makakapagbawas sa'yo ng gantimpala na kirat o kiratan, araw-araw, kapag ganun na ginagawa mo sa aso mo. Hindi po dapat ganun. Pagbantayin mo lang yan kung wala ka naman nakikitang marumi sa kanyang katawan na makakaapikto sa bahay niyo o sa mga, sa mga kagamitan ninyo, hayaan mo na yung aso. Bakit kailangan mo paliguan araw-araw? Hindi po kailangan yun. So, kung titingnan natin mga kapatid ang kabuuan okay? ng uh, ating tinalakay ngayon, ang katawan ng aso at ang kanyang balahibo ay hindi po marumi. Ang marumi lamang ay ang kanyang laway dahil yun lang yung nabanggit sa hadith. So inuulit ko, siyempre ang pananaw nila Sekul Ethemin at uh, Sekbin Baz, ay marumi kapag basa ang kanyang katawan. So, yun po ang pinili nila. So, siyempre, mga iskular natin yun. So, yun ang kanilang pananaw. Pero, ang aking nakikita na mas pinakamalapit sa tama ay hindi marumi ang kanyang balahibo dahil hindi inabanggit sa, sa hadith. Dahil yung laway niya, kung tutuusin, is amunong ta'abudi. Ibig sabihin, hindi natin alam kasi kung tutuusin, yung maraming hayop na haram, pero hindi nabanggit na yung laway nila ay marumi. Kung saan huhugasan mo ng pitong, pitong bisis kagaya ng, kagaya ng aso. So, espesyal ito sa aso na ang laway niya ay yan ang pinakamarumi. Ngunit ang kanyang katawan, ang kanyang balahibo, babalik sa original nitong batas na malinis yan, mananatiling malinis yan at dalisay at hindi makakaapikto sa inyong suot o inyong kagamitan. Sa inyong kagamitan. So, ganun paman, man, kung sakali, kung sakali na ang balahibo ng hayop na yan na aso ay basa at nadikitan niya yung damit, So, ang pinakamayinam pa rin, siyempre, kung nahawakan mo yan, na mabasa ang iyong kamay, pinakamayinam, hugasan mo ang kamay mo, hugasan mo ang pantalon mo, o ang suot mo, o ang palda mo, o ang abaya mo, pero okay na yung isang beses lang. Okay na yung isang beses lang. So, yan po ang kabuuan ng ating talakay ngayon tungkol po sa uh, kung ang kanyang katawan ba ay marumi. Pero inuulit ko na ang marumi lamang ay ang kanyang laway at hindi kabilang dito ang kanyang balahibo. Pero siyempre, yung kanyang, kanyang dumi, siyempre, lahat naman talaga ng hayop na marumi, ang kanyang original ay haram, is marumirin ang kanyang dumi. So, ano pa bang kailangan natin malaman dito sa bagay na ito? So, minsan may katanungan din pala, kailangan kong idagdag, kung nakakasira ba ng wudo, hindi po nakakasira ng udo ang kanyang laway. Kung madilaan ka niya sa kamay at nakapagwudo ka niya, ang, ang kailangan mo lang gawin, hugasan mo lang pitong beses ang kamay mo pero hindi masisira ang yung wudu. hindi masisira ang yung wudu. Dahil hindi kabilang sa nakakasira ng wudu ang ang madilaan ka ng aso. So hugasan mo lang sa ang parte ng iyong katawan ng nadilaan ng aso at 'yun lamang ang hugasan mo pitung pitong beses. Yung baboy, yung baboy ba kagaya rin ba ng aso? So hindi po siya kagaya ng kagaya ng aso. Kasi baboy lang ay aso lang ang binanggit na pitong bisis. Pero ang baboy ay hindi po siya nabanggit na hugasan ng pitong bisis. Pero marumi rin siyempre ang baboy. Pero aso ang nabanggit na pitong bisis mong hugasan. Kaya kapag nasagi ng baboy, unang katawan ng baboy ang suot mo, so wala problema doon. Hindi naman nadumihan yung, yung damit mo. Pero kung basa, mas mainam na hugasan mo. Kahit isang bisis lang, okay na po yun. Dahil ang binanggit lamang na, na, marumi ay ang kanilang laway at hindi ang kanilang katawan. Dahil walang dalil, walang katibayan na nabanggit na ang katawan nila ay marumi. Kasi kung, kung ito mga kapatid ay marumi, maraming aso ang nagpapalumilibot o nasa pa, sa Madina sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam pero walang naitala, walang naibalita, walang naisalaysay na inutusan ng propeta sallallahu alaihi wasallam na lahat ng nadikitan ng aso hindi na, hindi po maiiwasan na yung mga aso na yan ay maulanan. Hindi po maiwasan yung mga aso na yan sa time ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay mabasa ang kanilang katawan. At hindi rin maiwasan na may madikitan doon sa masjid, doon sa kanilang mga gamit na isinampay. Kung marumi man yun, di sana mayroon nang naitala o naikwento sa atin ng propeta sallallahu alaihi wasallam na inutos niya sa mga sahaba na hugasan ang kanilang nadikitan, ng kanilang katawan na basa. Kasi hindi na po maiwasan yan. Taakhirul bayani fi waktil Diyos. Ang pagpapa, rating natin sa mga tao kung saan hindi naman nasabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi pinahintulutan kaya kung talagang ito ay ito ay uh, marumi di sana may, may meron nang naikwinto sa atin dahil maraming aso sa Madina sa time ng propeta sallallahu alaihi wasallam so ngayon ay babasahin ko kung merong tanong Dati sabi nila bawal daw ang Dayunday pero ang concert ay mara. Ah, so ibang usapan na naman pala itong ano sana so, inshallah maging topic mo rin. Inshallah, okay? Uh, tama po ba itong beses hugas ng buhangin? Okay lang po ba yun? Okay. So ngayon mga kapatid, dahil ang tanong ninyo ay pagdating sa yung nadilaan niya kung ilang bisis hugasan, so pitong bisis hugasan ang kanyang nadilaan o ang kanyang ininuman, yung, yung paglalagyan. So dito mga kapatid, ay, uh, kung titingnan natin, ay uh, sana saan ba yun? Tatlong pamamaraan ng paglilinis sa sa dinilaan ng aso, yung gagamitan mo siya ng, ng lupa, ha? Yung gagamitan natin siya ng buhangin o gagamitan natin siya ng lupa ay tatlong paraan ang pamamaraan ng paglilinis gamit yung lupa o ang buhangin doon sa pag, lagayan ng tubig. So tingnan natin yung pananaw na ito. Una na paraan ng paglilinis ay Tubig muna ang uunahin mo, hugasan mo muna ng tubig at ang pangpitong beses ay buhangin. So, yung ang pamamaraan, tubig muna. Anim. Anim na beses din ang pangpito ay ang buhangin. Pangalawang paraan ng paglilinis ng bu, ng uh, ano ba yan, ng lalagyan, ng lagayan, katulad ng palanggana o balde na kaniyang dinila, ano yung, yung mga kaldero ay pangalawang paraan, uh, buhangin muna, ilagay mo buhangin and then sundan mo ng anim na basis, bali pitong bisis lahat, tubig. Okay? At ang pangatlong pamamaraan ng paglilinis ng kanyang dinilaan o kanyang ininuman ay paghahaluin mo yung tubig. Ihahalo mo na yung, yung lupa o buhangin sa tubig. At ito po ang pinili na pananaw ni Sheikh Al-Uthaymin. Lahat yun ay pwede mga kapatid. Lahat yun ay pwede sa anuman sa tatlo na yun ganong paraan ng paglilinis. Unahin mo ang alikab, ang, ang buhangin, ipahuli mo ang buhangin, ihalo mo ang buhangin sa lupa. Bakit? Kasi sabi ng mga doktor, ayon sa pag-aaral, ay ang propeta salasalam, alam nanya ito. Ang propeta salasalam, nagbabalita na sa hindi pa nangyayari. Dahil ang, ang, ang buhangin, mga kapatid, kaya niyang patayin ang mga bakterya na hindi kayang patayin ng kumukulong tubig. Kasi kung hindi kayang kung kayang patayin din naman ng iba, mga joy na yan, o mga action na yan, di sana hindi na ito naitala sa atin. So, ibig sabihin, yan ang pinakamatindi na panglinis talaga yung, yung buhangin. At sabi ng mga eskular natin, mga kapatid, yung po yung pag-aalaga ng aso kung saan kasama ninyo, sa pagtulog, sa pagpinapalinguan ninyo, nagiging dahilan po yan ng pagkabulag ayon sa pag-aaral. nagiging dahilan po yan ng pagkabulag. Mayroon pong sakit dito, nabanggit ng mga walaman natin, hindi ko po masyado mabasa yung sakit na yon na makukuha. Ito pa yung mga terminolohiya na ginamit ng mga doktor na nakukuha mula sa katawan ng hayop na yan na nagiging dahilan ng pagkabulag. So, kaya isa po ito sa dahilan na huwag po natin alagaan ang hayop o aso na yan na wala tayong mabigat na dahilan. Maliban kung bang babante sa ating, sa ating bahay o sa ating mga pananim. Ang pag, unang una mga kapatid, ang pag-aalaga pag ng aso bilang tagapagbantay ng bahay, hindi po sa loob ng bahay. Hindi po sa loob ng bahay magbabantay ang aso kasi hindi papasok ang anghel kung ang yung alagang hayop na aso na yun ay sa loob. Dapat kung magbabantay sa labas siya at hindi sa loob ng yung bahay. Ustad, pwede po bang ipagluto ng pagkain ng aso pero lahat ng gamitan niya ay naki... Oh, problema. Brother, gumiho, Muda, Sulaiman, isa yan sa karapatan ng hayop sa atin. Magkakasala tayo pag yung aso na alaga natin, hindi natin pakainin. Ha? Kar karapatan niyan Inna Allah katabal Asana ala kulli shay'in Katotohanan ng Allah Pinagutos niya Ang pagitunguhan natin Lahat ng bagay Lahat Hayop, tao Kahit hindi muslim yan Kahit hayop yan Pakainin natin I Karapatan ng hayop yun sa atin magiging, da magiging daan pa yun Para tayo makapasok sa paraiso Alam niyo ba na may isang babae Na nagbibinta ng kanyang katawan? Isang babae na prosti Noon Nakapasok sa paraiso Dahil lang sa nagpainom siya ng aso Nauhaw, nauhaw Nakapasok siya sa paraiso na mayroon din naman isang babae na nakapasok sa impyerno dahil pinabayaan niya ang pusa na hindi kainin kaya maging dahilan yan, makapasok ka sa paraiso dahil sa pagpapakain mo sa aso, kahit hindi mo alaga. At maging dahilan din na makapasok ka sa impyerno, kahit aso yan, at ikulong mo at pabayaan mo at hindi mo pakainin, maging dahilan na makapasok ka sa impyerno. Hindi purkit maruming hayop yan, ay bawal na natin pakainin. May gantimpala po kay brother pag pinakain niyo ang aso. Paano po yung tinulugan ng aso halimbawa as may ipu uh, tapos na upuan mo nang wala kang kamalay-malay? Katulad ng tinalakay ko, umu, uh, ano bang basa dito? gulaya gilya? Ang kaniyang balahibo ay hindi po marumi. Kaya wala pong problema doon. Basta hindi niya po dinilaan kung ang damit ko ang nadilaan niya, hugasan din ba ng lupa? Yun ang sabi ng mga scholar natin, Sister Nabila Madag, huhugasan ng lupa. Pero ito ay sunnah ayon sa ibang ulama. Sunna na, na uh, samahan mo ng buhangin. Siyempre ngayon, mahirap naman yung washing machine na may buhangin yung washing machine. Ha? So, okay na po na kahit sabon lang. Kahit sabon lang, ito ay pinayuntulutan ng Shafi'iyah. So, okay lang po, Sister Nabila, na wag mo nang samahan ng buhangin, gamitan mo na lang ng tide, o ano bang kwan dyan, uh, uri ng sabon. Okay, uh, malaking sabi ni Gumiho, Allah. sukran talaga Ustad, malaking bagay pala nagawa ng aming ama sa aso namin doon sa Pinas, lagi po niyang pinaghaina. Basta po, brother Gumiho, wag po alagaan yung aso ha, na kung saan naaalagaan ng tatay mo, tapos kung kumbaga, ituturing niya na parang pusa, bawal po yun, magkakaroon siya ng, mababawasan siya ng pala, na nakasing laki ng, ng uh, kirat. Ang kirat po mga kapatid ay binanggit ng ating mga ulama na Allah lamang ang tunay na nakakaalam sa ganting pala na mababawas sa'yo. Wallahu a'lam. So, kung sino man may mga katanungan, mag-comment lang po kayo. Hanggang dito na lamang. Wallahu lam. a'lam. Masallahu ala nabihina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. alaykum warahmatullahi wabarakatuh.